Welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay gagawa po ako ng napakasarap na snack at ang tawag po dito ay French fries. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo nitong 2.5 cups ng all-purpose flour, 1/2 cup ng cornstarch, patatas, mantika para sa ating pagluluto nitong ating French fries. Gagamit din po pala ako ng tubig. So, ayan na po. Itatapon ko po muna itong tubig na nilagay ko. Kaya ko po pala nilagyan ito ng tubig para hindi po siya mangitim. Kaya ko po pala lalagyan ng harina itong ating French fries para po maging crunchy po siya. Hahaluin po muna natin itong ating harina na may tubig. Magdadagdag lang po tayo ng tubig kasi medyo kulang pa po. Napakadali lang pong gawin ito, tapos napakasarap. Hahaluin nating maigi para hindi po siya magbuo-buo. Ngayon ay pwede na nating ilagay itong ating 1/2 cup ng cornstarch. Yan, hahaluin natin siyang maigi. Pagkatapos po ay pwede na nating ilagay itong ating patatas dito sa loob ng ating harina. Hahaluin po natin. Napakasarap po nito at paborito po ito ng mga bata. Haluin lang nating mabuti itong ating patatas dito sa mixture ng harina. Ready na po natin tong prituhin. Magpapainit lang po tayo ng mantika. Ngayon po na mainit na ang ating mantika ay pwede na nating iprito itong ating French fries. Hintayin lang po natin na mag golden brown itong ating French fries. Saka po natin siya babaliktarin. Ayan po, medyo nag-light brown na po itong ating French fries. So, binaliktad ko na po siya.
Ngayon po ay tatanggalin ko na po itong iba. Hihintayin po muna natin yung iba na maluto. Tapos, mamaya po ay babalikan po natin ulit pagka naluto na. So, ayan na po. Tatanggalin na po natin kasi mabilis lang tong maluto. Ngayon po ay maglalagay po tayo ulit ng second batch. Pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy. Ayan na po, medyo luto na po yung iba. So, tatanggalin na po natin to. Ito na po ang ating finished product ng French fries. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Thank you po sa panunood. Ito po si Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.